Ay, ibahin natin ang gulo dito. Para mas clear yon natin. Nakita yung magalaw. Yung lahat na. Kasi doon nakafocus sa isa lang eh. Yan. Meron ako doon sa May asar pa! Eh!
Kaya natin yung squad ah. 5-4. Ilan laban niya? Pumadyo siya tayo. Isang set lang yan. Ako yan yung post game.